Good day, class. So we are now in the midterm period, unpacking the self. So under unpacking the self, class, mayon tayong uh, tinatawag na physical aspect of self. Mayon tayo sexual aspect, material aspect, spiritual aspect, political aspect, and of course digital aspect. So unpacking the self. So uh, ibig sabi nito, class, the self is composed of both abstract and concrete features. So, hindi lamang, it is not limited lamang doon sa nakikita ng ating naked eye. So, uh, we can be described as a person sa pamagitan ng ating characteristics, perception, and action, of course. Yan yung mga abstract na sinasabi dyan. Sa concrete features naman ay tumutukoy ito sa ating uh, physical aspect. Okay? So, again, unpacking the self, um, we as a person, no? habang tayo nag-grow, the more features are added to the composition of our self. Okay? So, yan, unpacking the self. So, to begin class, let us start with our module 6 entitled Physical Aspect of the Self. Our objectives at the end of this module you will be able to define the physical aspect of self, discuss how cultural traditions can shape body image, then appraise a movie about physical self and beauty. Okay, so uh, umpisan natin the self as the body. So umpisan natin sa definition ng physical. Kapag sinabing physical, ito ay tumutukoy sa ating katawan. Okay, ito ay yung uh, tangible aspect ng isang tao that can be directly observed and examined according to Sing 2017. So it is defined by physical characteristics na nakikita sa atin. That is within us. So ang mga katangian na ito, these are the defining traits and features of the body. Uh, which is pwede din nating mamana sa ating mga magulang. So that's the definition of physical. So sa physical class, ito yung mga common physical features natin identified when one asks to describe another person. Limbawa, describe natin yung ating uh, kaibigan in terms of his physical features or her physical features. We can be uh, identified by our physical features, gaya ng sa sex, kung uh, is it male or female. Then sa height, is it tall, maliit, Ayan, yan 'yung mga common physical features natin. Yung sa weight. Ayan, makikita naman natin 'yan sa katawan eh, no? Kung ah uh, mataba, payat, or sakto lang or uh. Next is complexion, 'yung 'yung ating kulay. Ito ba ay kayumanggi, maputi, maitim, okay? So 'yan 'yung complexion. Next is 'yung facial features, 'yung sa mukha natin. Ayan. So, these are the common physical features. identified kung tayo or when one asks to describe another person. So, sa gender naman class, okay, it is also used to describe one's identity as it is a guiding cue to describe one's physical appearance. Kaya nga, for example, ano, sa mga investigation sa kaso, tinatanong una dyan is kung anong uh, gender niya, lalaki ba or babae. Okay. And additionally ano uh, nowadays of course yung may mga kun uh, na like for example, member ng LGBTQ, yan yung mga yan. Okay? It is used to describe one's identity. Ito nga tinatawag nating gender. So, the physical aspect of the self class does not include internal okay, characteristics that are internal to the self, such as kindness, generosity, loyalty, obedience, and any other values that is present to the individual. So, yung mga nabanggit dyan, hindi yan kasama doon sa physical aspect. Okay? So, pag sinabing physical aspect, gaya ng nabanggit natin kanina, okay, it pertains to our physical body. So, punta naman tayo on how cultural traditions can shape body image. Okay. So, sinabi dito, our body image Which includes our perception of ourselves and our own body and the way we feel about our body is influenced by a variety of factors. So, many aspects contribute to the body image, such as number one is our environment. in which we are immersed. Kung saan tayo, kung ano yung environment na nakalakhan natin. So it can uh, influence or it can shape our body image. So kung anong environment yung ating uh, nakalakhan, nakasanayan, kung saan tayo lumaki na na place for example So napakalaking factor ng environment to to project or to shape our body image. Like for example, uh, in the part of Kalinga, like for example is yung tato artist natin dyan, the pride of the uh, pride of Kalinga, si Apo Wangud. No? That is a concrete evidence that kung ano yung environment natin no, it can shape our body image. Sakita natin talagang sa sa tribe kasi nila uh, yung mga tattoo na yun, it it pertains to leadership. It pertains that you are in a high position sa sa tribe nila. So uh, we can see in, in that uh, example ano na uh, our body image can be shaped by our environment. Of course, sa atin, sa dito, in our local community, di ba? Sa body image natin, yung pinoproject natin, di ba? Uh, of course, nasa probinsya tayo, is we are so conservative, di ba? Yun yung nakikita sa atin, sa mga uh, dito sa probinsya. Unlike in cities like Manila, di ba? Kasi, this is our environment in which we are immersed. Sa western country naman, di ba, may mga okay lang dyan, yung madaming tattoo, okay lang sa kanila, yung uh, madaming hikaw sa ilong, because that is their culture. Okay? Yan yung kanilang cultural traditions. So, this is uh, what we call environment. Next factor is itong tinatawag nating biological makeup. So, for example, pag sinabing biological makeup, yung isang bata na may namana siya doon sa kanyang magulang. No? Namana niya yung kanyang, for example, yung kanyang, uh, yung height, for example, matatangkad. Yan, yan yung biological makeup na tinatawag natin. Na uh, hereditary characteristics of a person or species. Next factor we have genetic uh, predisposition. It is similar with uh, biological makeup. So, in other words, ito yung uh, ancestry, ito yung uh, genetics natin inheritance or congenital traits or Uh, inborn character natin na again pwede nating uh, manahin sa ating mga magulang at kamag-anak. So there is a question here, cultural traditions can help or can hurt. Yan. So sabi dito, the culture in which we are surrounded by has a significant impact sa atin on how we feel about ourselves. And of course, yung manner in which we think about our body. So, ang culture kasi natin, napakalaki ng impact niyan. Okay, kung saan, anong culture yung nakalakhan natin. Of course, kung ano yung environment natin. Kung ano yung culture ng ating environment it has a significant impact on how okay we feel about ourselves and the manner. So many cultural traditions also contribute to body image and can influence either negative or positive body image and self-esteem. For example, yung impact of western culture. Kita naman natin ano, yung impact ng western culture sa atin na mga mga Asians. Like for example sa passion, sa pananamit. Ayun, ba may mga culture sila na which we can see sa sa atin sa mga kagaya nating Asians. So, siguro ang ang uh, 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 um, may point of view is depende na lang ano sa sa tao no? kung paano niya uh, gamitin yung cultural traditions na yan. Kung depende sa paggamit na lang or kasi sa atin, di ba? May mga culture din naman na hindi natin ina kasi hindi siya maganda for us. So, pwede tayong uh, masaktan by that culture. May mga culture din naman na ah uh, ina adapt din natin or may mga sa, may sarili tayong culture na talagang malaki yung impact sa atin, malaki yung tulong na nagagawa sa atin. So depende na lang ano sa sa culture, kung ano yung anong klaseng culture ba 'yan. Okay? Next, in physical aspect of self cleanse, we have to achieve physical well-being. Kailangan nito. Kailangan natin ito. Lalo na sa mga sa, sa panahon ngayon, kasi ang dami ng ang kasi mostly ang sakit naman ng tao ngayon ay nakukuha sa mga pagkain, di ba? So we have to achieve physical well-being. Nang sa ganon ay magawa natin yung mga dapat nating gawin. So, of course, kung nagkakasakit tayo, sino ba naman ang ano, di ba? Uh, makapag maka-pagwork kung nagkakasakit, hindi physically fit, no? So we have to achieve yung physical well-being natin. Pangalagaan natin yung ating katawan, yung physical aspect ng ating self. So to achieve and maintain a good and balance physical well-being, consider the following tips. Una is of course kumain ng masustansyang pagkain. Maggulay din tayo. Hindi po uh, baboy, baka, yan Hindi po instant, instant noodles, instant coffee Kasi halos lahat ngayon instant na Lahat ng pagkain, ano Punta ka dyan sa mga fast foods Ayan, instant lahat yan So, hindi din maganda kung palaging fast food So, we have to eat healthy food Mga gulay, kung may mga taniman kayo dyan, magtanim kayo No, hindi lang palaging frozen, ayan, hindi lang laging instant na mga pagkain. Mas masustansya yung tanim natin mismo, ano? mga gulay, ayan. So pangalawa, magkaon tayo ng healthy lifestyle. Okay? Hindi po inom, ayan, bisyo, abusuhin ang katawan. Kung may work ka, you have Kailangan mo magpahinga. Okay? Baguhin natin yung health yung yung lifestyle natin. Okay, we have uh, we need to have a healthy lifestyle. Pangatlo is proper hygiene. Of course, nung orientation natin, 'di ba, natakal ito ni Ma'am Glenda, yung ating university nurse. Alam na natin kung anong uh, ibig sabihin ng proper hygiene, 'di ba? Uh, ito yung lifestyle natin, everyday, of course. Then pang-apat is a daily exercise. Okay, kailangan na uh, pagpawisan din tayo, hindi lang yung wala tayong ginagawa. Okay? Nakatutok na lang tayo sa mga gadgets, sa mga games, online gaming. Ayun, hindi hindi siya maganda. Okay? We have to exercise like walking. yan maganda 'yan, class. Ano pa? Uh, sa mga body conscious Nagpupunta sila sa mga gym. Di ba? Nag-workout. Then, next is take vitamins and drink uh, fruit juices. Ayan. Vitamin C. Ayan. Malagay yan. Then, number six, of course, avoid stress. Iwasan natin ang ma-stress class. Ayan. Ayan. Number seven, spend less time in front of computers and gadgets. Iwasan natin. Kailangan may may uh, time din yung paggamit ng gadgets. Hindi ano uh, mula umaga hanggang hapon hanggang gabi. So, hindi magandang gadgets sa katawan natin. Okay? So, spend less time. Uh, ilimit din natin. Then, Number eight is uh, visit your physician for checkups and health monitoring. Sa atin kasi, ang nakasanay na natin ng mga Pilipino, tsaka lang magpapacheck up kapag may sakit na, may na, napipil na siyang sakit sa kanyang katawan. So, uh, it is good na kahit wala tayong sakit, ay nagpapacheckup up tayo. ba? Diba? So, ang kasabihan nga, uh, prevention is better than cure ayan so ito yung mga ha, uh, mga tips to achieve our physical well-being so with that class uh thank you so much and god bless kahit recorded tayo i hope ay may natutunan tayo kahit papano when it comes to our physical aspect of self again class uh, lagaan natin yung ating physical wag nating abusuhin okay God bless us all.